Baby, Ako pa. Oh, may kamay. Nagkuhan niya ako sa diri sa imo, habi. May diri, may kamay man eh. welcome back mga studio to another mukbang. For today's episode po, we have Jollibee Overload. Grabe po. Jollibee pa rin sa 2023. Yes. So mayroon kami ditong gravy mga studio, mayroong burger steak. Ang dami po niyan, 6 pieces. Mayroong 4 na rice. And chicken. Fried chicken po. Meron po ditong yum burger, spaghetti, at saka dito sa ilalim merong kuan. French fries o Kung ano, unsa gani ni siya? itawag ka na. Peach mango pie. Peach mango pie. So, tara mga studio, hindi natin patatagalin to. Parang lami na ikaw na. Pray mo na, Sax. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you. Shout out po kami mamaya mga studio. Yes. Tara, Mag-shout out monta nyo. po. Ang rice muna. Oh, Ito yung rice ni Sax. kamuton lang. Yeah. At sa tamo una. Chicken. Chicken dyan. Muna, kuha na. 3. Wow. Siyempre, gihat og trailing. Oh, sige ra dyan. Sarap. Pag sa purong ni ko na to, nani? Nasaksa na. Doon ako na sila kami. Diyan. Tayo mo po. Kain tayo. Kain pa tayo mga studio. Ma, isang sa gravy. Ano ako yun? Ikaw. Ikaw. Yeah. Ulit. Umi. Ang crave na po mga Jollibee na. Yes. Dahil kuanda yun. Ma, ikaw. Sausaw na po guys. Sarap. Tanon. Tanon. Mabuti na lang meron delivery, no? Tanon. Hindi na kuan. Punta doon sa kuan da. Karate na nasa galing sa school. Yes. One down. Bikan badminton. Gutom de kay karon. Na, trabaho ka magduwag badminton. Kamay. Gamay. Yan no. Sus kalami ani dire. Hala, lami sa Jollibee oh. No, may dako pa. No, may kamay. Nagkuhan niya ako sa diri sa imo, habi. Ano pa, Nani? Kaya lang. Nani? Okay pa. Kuha. Ako nito ba? Wow. Nainis ka oh. Oh, dyan din ako pang kasi malaki yung kuan. Wow. Wow. Sausaw na ko ni Derek, kamay man eh. Ba? Tayo lang ha, taga-dress. Tanggal na dito. Ito, yawa. Number 2. Tanggal na chubukog. Kani. Tudan. Dili to mo? Kaon ka naman di. Isa lang ako. Salim.
Yan, Ako no? ang kaunong na po kanya kayang gravy o patty. Dala ko sa mushroom. Eh, rice, ilalong good. Yan. Ini so-so. Sarap. Ito. Ini ano mo gustik eh? Kunin kwaon dahil ha? Bubunan na ko ha? Good. Rice mo. Hindi, kaba. Katagdag rice, dahil mahurot po ganin ako. Kuya anak dahil ha? Okay. Okay. Rice cookies. May straw. Wala din. Oh, wala. Wala man. Wala. Ito man. Okay. Yes. Wait sa. Wow guys, natin cook. Lami. Gamay rasa. Pa. Kaon pa. Jadi sama sa kanon. Ini. Ya buyag ng Jollibee eh. Gubang diet yun eh. Diet ikaw. Nagwa. Ito, may diet ka. Wa. Gubang diet pa ako, inako yun po. Kung kaon niya po mga di para diet. Ikaw rice. Spaghetti pang. Ako ni halo. Kuan. Wala. Yan ang Japanese. Bang. Doon na mahog. Ayaw niya kumain na mayroong gravy mga studio. Ang kaon mo pa niya pero wala mushroom. Ano ako? Halarag na ibuko ba eh? Ikaw food. Hindi ako pinag-nagari, uy! Kamerching bisa ba sa Jollibee niya? Pick the papa. Happy na pa. Hindi ka na po nakaon na buyag eh. Kami kaon yung sila uwan eh. Tatlong araw na siguro laging mulan dito ba? Wala, patang godo ba? Believe ako sa mga gymmers, mga studio. Ang dami pa rin pumunta sa gym kahit umulan.
Shout out po sa lahat. Grabe yung dedication, no? Kahit umulan, punta pa rin sa gym. Hindi pwedeng mag-fast. Spaghetti pa. Hindi naman spaghetti. Kung paano ko ano. Gamay na kung kaan rice. Nga kulay daghan ano? Burger sa. Ito pala. Ayan. Sarap nito. Excuse me. Excuse me. Mango. Gusto mong mango? Yeah. Peach bingo pie. Mango today. Peach. Ito yung paborito ni Ninang Graciani mo. Shout out ka siya. Yung paborito. Gusto. Ito nga Ito ba? nga. Shoutout ko. Ang saman. Ay, nanalanan ko, anak. Gunitin na lang ito sa ubos. Ako ang may. Ano na ako ang may. Kami inom. Huwag na ako ba nila? Lamig ka no? Nami eh bro. Nahibis ng ice. Burger na po gawin. Nasa na eh. Kaon. Sarap. Try ko daw with me. Gawin kong paano. So, same pa. Mango. Sarap na yun. Ang sama. Lamig. Hindi ba? Lamig ka no? Ada. Mango fries mana? Okay, there is French. Takahulog eh. There. Kaan? Iwan-iwan. Ano yan yung pagkuha? Excuse. Excuse. Napilig. Kuha. Nag-try po si Papa sa yahan. Sarap nila. Hindi pa ang. Be. Yan na. Yung mga pod chicken. Chicken fries. Sarap na yun. Dayon, Ano ba, oh? Iana, baby. Rakang baby. Di lang ko na spaghetti mo. Burger lang. Ah, di mo ano yun? Yeah. Di sila. Nakuha rin ng burger. Ano pa ito? Ano ba yun? Tingin ko hindi namin maubos. Ang dami. Wow! Meron ba tayong paano? Simaon unyam tanaw ng flex. Girl, tell out. Ano tayo ng tanaw? Hunter, it's Hunter. Silang dalawa mahilig kasi silang Anime. nanonood ng anime.
Nagkakasundo sila pagdating dyan. Kuhan ko, pada lang sa bandi. Hindi na namin maubos. Gusto nyo kasi si Mrs. Kunti lang kinakain niya, ma. Parang tikim-tikim lang talaga sa akin. Kasi alam niyo na, buntis yan. Ibog-ibog ra ba? Ibog ra ba? Ibaw na si baby. Ang scientist sa Jollibee. Rebound na? Karon pa. Excuse me. Nabuyan, ito nga, kaon yung burger. Yan yung pinaka-paborito mo, no? Na burger sa kuan. Menu ng kuan, Jollibee. Excuse me. Ako pa to. Puro na po pang burger. Kadaghan na to. Wa dyan siguro din siya nag-diet. Wala gid ay be. Garot ng tolo. Kapar pa. Duha ra eh. Duha naman. Kung may video mo rin, mga upat sa burger siya. Ang dami. Ang dami. Mag-video ka na lang pa kasi dalawa lang yung mauubos mo. Ang video kasi merong time limit ba? Pag walang video, pwede kang kumakain. Manonood. Konti lang. Tapos hindi mo na mamalayan. Layan, apat na pala, naubos mo. Dito kasi merong oras ba? Matagalan kumain. Mas tataas yung oras ba? Boring nga rin panoorin. Busog na ko. Bisa nang paano. Minsan ko ni. Hindi pa kaya wala ng shoutout. Shoutout po muna kami mga ka-studio. Shoutout Margarita Carion, Role Rodriguez Abas, Saint Poblacion Malita, Davao Occidental. Hi. Shoutout Saudi Pinoy Vlogger, Ana Untalan, Family Vlog Tejero Cano. Shoutout Janjan Mascariola, Justin Buha Ryan, Mary Rose Canyas, Ladfa Vlog. Shoutout Ponggok Vlog, Langtad Triskelion from City of Naga. Shoutout Jeb Pio Quinto. Shoutout Tropels TV gikan sa Cagayan de Oro City. Shoutout Corridas Official from Kuwait, Giwan Gipatuan, Senzo Paul Albaran, Cravings TV channel from Bohol, Juanito Nilas from Bulacan, Tatay Umpaw from Babagwan, Lapu-Lapu. Katabay. Shoutout Kusina J. Shoutout Eloisa Soliman at ang last ay si Joyoberta Anere from Iligan. Yan. Yan na po lahat ng shoutout mga ka-studio. Taon mo na. Hindi pa sila tapos kumain. Yan, last bite. Yan, maraming salamat po sa panonood sa episode na ito mga ka-studio. Ang Jollibee Overload Mukbang. Craving satisfied, Sax? Jollibee pa rin sa 2023. Yan. So hanggang dito na lang po muna kami mga ka-studio. Hanggang sa susunod po na video. Bye-bye!